may mga first time na nag-attend ngayon sa atin. So, pakitaas lang po yung kamay. Pakitaas lang po. Yan. Yeah. Praise the Lord. Sige po. Kawayan din po natin sila. Eh, welcome po natin sila. Welcome to the house of the Lord. Amen. Amen. Praise God. And also, binabati ko rin po yung ating mga taga-panood. Ayan o, no, sa ating online. Kung kayo na nanonood sa video na ito, please give us a comment. Ano? Let us know kung saan po kayong uh, lupalop ng mundo nanonood. Ayan, praise God. So again, magandang umaga po sa ating lahat at uh, may mga upuan pa po tayo dito sa harap. You can sit right here at the front. Mas maganda po dito sa front set tayo. <laughs> Amen. Praise the Lord. And ngayon pong umaga ito, I'm so excited because again, nasa series pa rin po tayo ng uh, at uh, the names of God. No? Mahaba-haba po ito at nakarami na rin po tayo. Kayo po ba yung napagpala sa ating series na ito, mga kapatid? We've learned so much and I pray na ito po yung ating uh, maipamumuhay. And this morning, all right, our uh, we will be covering the, the, the topic about Jehovah Rapha, which means the Lord is our healer. Tapigin mo yung katabi mo. Sabi mo, the Lord is your healer. Pwede ba tayong tumayo minsan pa bilang paggalang sa, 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 salita ng Panginoon, tayo po'y manalangin? Dakilang Diyos, kami po ay muli na nagpapasalamat, nagpupuri sa karangalan na maibahagi ang inyong salita mula sa lugar na ito at saan mang lupalop ng mundo. Purihin po kayo sa mga oras na ito at nakaredy ang aming mga puso at isipan Lord, I pray that you would change us from within. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Marami pong salamat, music team. Praise God. Well, let me begin with this um, question. Have you been in a situation where your expectation exceeds reality? Yun bang Expectation versus reality. Kayo ba'y nakaranas na ng ganon? Uh, yun bang ang ganda-ganda ng profile? Picture, di ba? Pero nung makita mo sa personal, talagang ma ka. <laughs> di ba? Kasi ang layo eh. Hallelujah. So, expectation exceeds reality. Now, long time ago, di ko maalala kung ano yung event. But uh, there was a time na halos kaming pamilya, napasyal kami sa Mall of Asia, sa MOA. No? So ang laki-laki ng lugar na yon, nilibot namin, di pa man namin malibot, nagutom na kami. So we roam around at napadpad kami sa isang coffee shop. So alam niyo naman sa Moa, wala namang mga tusok-tusok doon na mura lang, 'di ba? So napadpad kami doon sa isang coffee shop. Di ko maala, di ko ma, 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 matandaan yung pangalan ng coffee shop. So I, I, began to look at the menu, tapos nakita ko doon, just ko po yung mga kape. No, tigwa 100, tigwa 120. E nung time kasi na yun, 10 years, ako ang mahal na nung 100 na kape. Siyempre, nasanay tayo dun sa 3-in-1, 3 piso lang, solved na, di ba? Ngayon, bibili ka ng kape, 120, parang napakamahal eh. Alam nyo, nung unang time na yun, talagang bukot-bukot pa tayo, di ba? Ha? Mga dugyot pa kami, talagang never pa tayong nakarana sa coffee shop na yan. Di pa uso actually yung coffee shop noon, ano? So, well, dahil talagang I want to take coffee, So, tinignan ko yung menu, nakita ko, uy, merong social na kape, pero mura. The rest, ligwa, 100, 120, meron pa nga 150. Eh. So ngayon, inorder ko yung social, tapos, mura. So, ang pangalan nung, nung, nung in ko, Espresso Americano. <laughs> Hindi ko makakalimutan kasi napaka-sosyal, mura pa. So, kwentuhan na kaming konting ganyan. Maya-maya konti, nilapag yung order ko. Nasyak ako. Kasi sa picture, ang laki-laki. Sa actual, ganyan lang kaliit yung tasa na yan, oh. Pag silip ko ng ganun, ang itim-itim ng laman, halos kalahati lang. Sabi ko, parang isang lagukan lang eh. Ayan, oh. So, nasyak ako talagang na-frustrate na, na ako kasi, my, my goodness, mga kapatid, 50 pesos yun. E, during the time, ang mahal na ng 50 pesos. So, sabi ko, kahit kailan din ako u-order ng ganitong klasing kape. Ako nyo? So, ang ginawa ko na lang para makaraos, sumingi kami ng isang basong mainit na tubig, humingi kami ng sugar. So, para din akong nag-broad coffee. Kaya, nakaraos din naman, ano ho? Now, two Sundays ago, I think two Sundays ago, uh, tinrit kami sa Pastor's Month, ano ho, nag, uh, pinamirienda kami doon at tapos pinakape. So ngayon, nag-order na kami sa isang restaurant, umorder na kami, no tapos may mga pagkain na, ang huli na lang is kape. Sir, ano po yung kape? So tinignan ko yung pinakaunang nasa listahan doon, Vietnamese coffee. Wow, sabi ko, I like this. Kasi dito sa malapit sa atin, may masarap dito na Vietnamese coffee. Tapos malapit din sa amin, meron ding masarap na Vietnamese coffee. So, walang, walang pasakali, talagang in-order ko Vietnamese coffee. Paglapag, mga kapatid, ito. Yan yung inilapag. Tapos, yan, meron ng kape. Pero nung nilapag, walang kape. Merong ganun, sabi ko, ba't walang kape? Sabi niya, sir, antayin mo lang, tutulo yan. Papatak yan. Ha? So nasanay ako na yung Vietnamese coffee na nakasanayan ko, ganun na ganun. Nila pagkapatid, ganyan. Sabi ko, antayin ko lang. Sir, papatak yan. So kumain kaming ganyan, malapit na maubos yung pagkain namin. Hindi pa pumatak. Inis na inis na ako. Sabi ko, maya maya konti, no, nung paubos na rin yung pagkain, dun pa lang pumatak. Kinapa ako ng ganoon yung baso, ang oh, lamig na. Sabi ko, sa totoo lang, sa sobrang inis ko, di ko ininom yung kape. <laughs> Expectation exceeds reality. And alam ko, nangyayari ito sa atin, may mga ganun tayong karanasan. In fact, this is very common nowadays. Bakit, alright, merong nagpakasal ngayon, bukas, hiwalay na. Nabalitaan niyo ba yan? Next week, next month, Alright? Next year, hiwalay na. Now, hindi ito ang pinakarason, but this is one of the major reason kasi nakaprogram yung isip natin sa tinatawag na expectation. Na hype tayo ba? Sobrang taas ng ating expectation na wala na tayong itinirang kwarto para doon sa failure at saka frustrations. Are you following? So, ano ang sabi ng lalaki? Ha? Anong sabi ng lalaki? Nagkasawa eh. Ang sabi ng lalaki, ikaw ay impacta ka pala, kala ko ang bait-bait mo. <laughs> di ba? Eh kasi nga, nung mag-shota pa lang, subuan pa ng ganun eh. Punas-punas pa ng, ng, ng pawis. Ngayon, nang kasawa na, wala nang pakialaman. Sabi na, impacta ka. Sabi naman ng babae, ikaw din. Impacto ka. Sabi ganun, di ba? Tapos, liparan na yung mga plato, ganyan. And it happened. That's, that, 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 that is not rare. That is common sa ating henerasyon. Amen? Another thing, bakit ang daming pangarap hindi naaabot? Bakit? Ha? Sabi ng estudyante, gusto ko magiging doktor. Eh ngayon, nung mag-enroll na, ang mahal pala. Ha? Nung mag-exam na, ang hirap pala. Change course. <laughs> ba? Diba? Change course na naman. Next year, change course na naman. Hanggang sa wala tayong maabot. Bakit? Itong mga bagay na ito, yung ating isip ba, nakaprogram tayo sa madali lang. Pero hindi ready ang ating mga puso't isipan na pagdating pala sa aktual, meron palang hamon. Meron palang challenges. Now, ito yung pinakanakakalungkot. Pinaka pero, katotohanan. Bakit sa bawat simbahan, ang daming natitisod? O tahimik kayo ngayon. Huwag niyong sabihin natisod kayo sa akin. Kasi sa bawat simbahan, ang daming natitisod. Bakit? Meron kasi tayong nakaprogram dito, pag simbahan, banal yan. Pag simbahan, mabait yan. Dapat ang pastor nagpapautang. Bay, wala kayong makuha sa akin. <laughs> Amen. Ha? Dapat pag pastor ganito. Dapat pag asawa ng pastor, ganyan. Lalong-lalo lalo na kapag anak ng pastor, dapat ganito. Dapat yung kapatid, kapatid ng pastor yan, dapat ganyan. Mga kamag-anak ng pastor yan, dapat ganyan. At makakarelate kayo sa sinasabi ko, bakit? Mga kapitbahay nyo, ganun na ganun sa inyo. Ha? Pag inutangan kayo, at hindi nyo pinautang. Anong sabi ng mga kapitbahay? Born again pa naman. Kristiyano <laughs> pa. Parang hindi tayo pwedeng magalit. Mga kapatid, kahit pastor kami, normal pa rin kaming tao. Nagagalit pa rin, naiinis pa rin. Just as everybody. Just like everybody. So, bakit merong ganun? Kasi we are programmed uh, to this what we call expectation. Sobrang taas ng expectation ba? And it also happened in the time of Moses and the nation of Israel. Israel. So, ang sabi ng Panginoon, Moses, iligtas mo yung bayan na yan. So, ngayon, liber ngayon ni Moses, pinalaya ngayon sila ng Diyos. So habang naglalakad sila, papunta doon sa promised land. Tignan nyo ha, yung isip nila, yung mindset nila, naka-program sa promised land. Ano daw yung promised land? Paki next. Ang promised land daw po is the land of milk and honey. Anong ibig sabihin niyan? Literal ba yan? Pwedeng literal, pwede rin siyang ganito. Ang lugar na nagpuproduce ng milk at saka honey, ibig sabihin yung lugar na yan, abundant. Abundance, Abundance. masagana. Okay? So, nakaprogram sila. sabi ng Diyos, aalis kayo, aalisin ko kayo dito sa Egypt, tapos dadalhin ko kayo doon sa promised land. Where milk and honey flows. So ngayon, habang nagmamarcha sila, papunta sila sa promised land. Yung isip nila, milk and honey. Milk and honey. Milk and honey. Pagtingin nila sa likod, ayun na, hinahabol na pala sila ngayon ng mga Egyptians. Anong sabi ng 2 million katao? Moses, dito mo lang ba kami papatayin? Nagreklamo na. Tignan niyo to ha. Expectation exceeds reality. Ang expectation nila, madali lang mag-serve kay Lord. Eto lang, lakad lang lakad pala, tapos milk and honey na. E nung makita nila, nandiyan na yung mga Egyptians, hinahabol, natataranta na sila. Yung 2 million, anong ginawa? Nagreklamo isa lang ang lumuhod sa Panginoon at nanalangin. Ano ang sabi ng Diyos? Itaas mo ang iyong tungkod at mahahawi ang tubig sa dagat. Pag nung ginawa ni Moses 'yan, nakalagpas sila. Nakatawid sila. Pag tawid nila, sumunod yung Egyptians, biglang sinarado ng Diyos, patay lahat yung Egyptians. Tuwang-tuwa naman ngayon yung mga Israelites. Yay! Yay! Ang galing ng ating Panginoon. Tignan niyo po yung verse 1 ng chapter 15 ng Exodus. Ito yung ginawa nila. Then Moses and the children of Israel sang this song to the Lord. Napaawit sila bigla. Nakapag-compose ng kanta. Ang sabi nila, I will sing to the Lord for He has triumphed gloriously. Wow! di ba? talagang nagtagumpay daw. Ano sabi? The horse and its rider, he has thrown into the sea. Pagdating sa verse 20, ito ang matindi. Then Miriam the prophetess, the sister of Aaron, took the timbrel in her hand, and all the women went out after her with timbrels and with dances. Hindi lang na sila napakanta, napasayaw pa. Ha? Kaya pag mayroong nagtatanong sa iyo, bakit ng church sumasayaw? Siyempre naranasan namin yung deliverance ng Panginoon. Siyempre naranasan namin yung kapangyarihan ng Panginoon. Siyempre pinalagpas kami ng Panginoon kahit dead end na. Gumawa ang Diyos ng paraan. Kaya nararapat lang na sasayawan namin ang Diyos. Sabi ng mga tao, 'di ba yung pagsayaw kay Baal 'yan? Mga paganism 'yan. Walang problema sa pagsayaw. Ang problema kung kanino ka sumayaw. Amen. So that's what happened. Okay, now, ito ngayon ang exciting part. Pagdating sa verse 22, and then, Moses brought Israel from the Red Sea. So nakatawid na sila. Nasa Red Sea na sila. Then, they went out into the wilderness of Shur. And then, ano nang sabi? They went, ilang araw? Three days in the wilderness. And what? found no water. Eto na. <laughs> ha? Ano kasi nasa isip nila? Milk and honey. Expectation. Milk and honey. Tapos nagsimula na silang din na lang ngayon ni Moses, naglakad. Ilang araw? Now, let me give you a picture so that you can understand. From Red Sea to Shur and Mara, that is 33 miles to 35 miles sa kilometers, that is 60 to 70 kilometers. Ang layo niyan ganito. Mula sa church natin hanggang sa kaduluduluhan ng bulakan Or mula dito hanggang sa boundary ng Pangasinan. Tarlac sa Pangasinan. Kung hindi pa kayo nagawis sa mga lugar na yan, hindi malayo sa mula dito hanggang sa Ulongga po. That's the distance. Nilakad lang nila yan. Ilang araw? Kapatid, three days lang naman. Now, imagine habang naglalakad sila, yung may mga bitbit -bit na bata, na may mga bitbit -bit na mga matatanda, naglalakad lang, sobrang tirik yung araw naglalakad sila. Nung una, sabi nila, milk and honey. Milk and honey. Kakalakad nila, nauhaw, tubig na lang kahit tubig na lang, kahit tubig na lang. Kaso walang makitang tubig, tatlong araw. Could you imagine that? Wow. Now, look at verse 23. Finally, they came to Marah. Okay? But, anong sabi? They could not drink the waters of Marah, for they were what? Bitter. Therefore, the name of it was called Mara. Na-imagine ko lang, no? Pagdating nila sa lugar na Mara, nakita nila yung pool. May tubig. Biruin mo, kapatid, three days ka, walang inuman ng tubig. Nung makita nila yung tubig ng, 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 ng Mara, I, ay I, I assume, no, na-imagine ko lang, talagang lahat takbuhan, unahan sila dun sa tubig kasi sobrang uhaw na. Nga lang, nung pag-inom nila ng tubig na ganon, hindi mainom. Bakit? sobrang pait. Kaya pinangalanan nilang Mara. Mara means bitter. Mara Clara. Kaya mapait yung buhay ni Mara. Are you following? So, mga kapatid, eto yung kanilang buhay. Eto yung kanilang journey ngayon. Now, question. Paano kung kasama ka sa paglalakbay na ito? Okay? What could be your typical reaction upon realizing that your expectation exceeds reality? Ha? Kung kasama ka doon ba, ano kayang magiging reaction mo din? Magawa mo pa bang mag-selfie? Sa gitna ng diserto na walang tubig? Uhaw na uhaw ka na, dugyot na dugyot ka na, puro buhangin na itsura mo. Kaya mo pa bang umiti? Kaya mo pa bang tumawa? What could be your typical reaction, mga kapatid? Ano sa tingin niyo? Expectation. Pagdating sa realidad, anong expectation mo? Obviously, mapoprostrate ka. Obviously, maiinis ka. Bakit? Ibang-iba ito sa aking nakikita. Ibang-iba ito sa picture. Nalala ko yung babae, nag, nag nag, nag, order no, sa online. Pagkabukas na nung kanyang order, binalibag, sobrang galit na galit. Eh. Sabi ko, ma'am, ba, bakit galit na galit ka? Sabi niya, kasi sir, yung order ko, salaset. Salaset daw, na, kasya sa isang pouch. Pagtingin sa pouch, salaset nga, nga, nga lang, minyetor, ganyang kalit. <laughs> ma'am, salasit naman to ah. Nga lang, hindi ganun yung in-expect niya, ganyang kaliit pala eh. Nakuha na, minsan ganyan yung buhay. I Amin mean ba? So, minsan sa ating paglilingkod, kung ganyan ng palakas, kadali ang maglingkod sa pangyayari, nahahatiin yung dagat, eh walang problema. Nga lang, yung realidad, mga kapatid, minsan dadaan tayo eh. Maglalakbay tayo bago makarating sa milk and honey. Amen? So, what is the common reaction uh, of everybody? Okay? Look at verse 24 complain. Kapag ang tao frustrated, kapag naranasan ng tao yung expectation versus reality, mapoprostrate yung tao. And then, ang expression niyan is by complaining. Amen I pa ba? Look at verse 24. And the people complain against Moses. Obviously, kay Moses kasi si Moses yung nakikita. Pero technically, they were complaining the Lord. Nga lang din nila makita si Lord, kaya kay Moses na, na nabaling ang lahat. They were complaining against Moses. Ano sabi nila? What shall we drink? Now here's my problem about complaining. Number one, it won't solve any problem. Sino ditong mapag-complain na solved ang problema? Here's my problem about complaining. It won't solve any problem. Number two, it makes things worse. La la la. But parang tahimik masyado. Kapain mo doon yung katabi, parang ramdam kita. Ramdam kita. Pangatlo, it weighs little things more heavily. The moment you start complaining, kahit Ga gaano kagaan, gaano kaliit na mga bagay, lumalaki. Bumibigat. And number four, it slows down your progress. Alam niyo kung anong nakakasyak dito? When you study the Bible, yun pong salitang complain diyan, pag tinignan mo yan sa Hebrew, okay, ang ibig sabihin niyan, to stop. To tarry. To abide. To stay. Yan ang ibig sabihin ng complain o kaya grumbling or murmur. So the day you murmur, the day you complain, the day you grumble, you stop. Bakit kahihinto? Kasi sobrang bigat na. Come on, guys. Bakit napapahinto tayo sa paglilingkod ng Diyos? Kasi nabibigatan na tayo. Anong sabi ni Jesus? Take my yoke, for it is easy. Yung pamato ng Panginoon, ang gaan-gaan lang, hindi ka mabibigatan. Eh bakit ang paglilingkod sa Panginoon, tila napakabigat, tila napakahirap? Anong problema? Yung paglilingkod ba talaga? Or yung complaining? Because it is not the serving to God, that causes burden. It is the complaining that caused burden. Kaya nga, mapapahinto ka eh. And then, number five, it eventually makes you quit. Come on. Ano ang sabi ni Winston Churchill? You will never reach your destination if you stop and throw stones at every dog that barks. Sa tuwing may tumatahol na aso, pupulot ka ng bato at babatuhin mo yung aso, hindi ka makakarating sa paroroonan mo. And it happens to many people. Bakit hindi na narating yung promised land? Kasi nabibigatan na. And it is the problem of complaining, ito yung dahilan kung bakit naranasan natin ito. Nasa church pa ba? Ako parang ang tahimik yata ngayon. So what must we do when our expectation exceeds reality? Ano dapat nating gawin? Kasi hindi natin maiiwasan to Lagi at lagi at lagi at laging darating sa buhay natin, mag expect ka, subalit, ang nangyayari kakaiba. Kapos doon sa ating inaasahan. What must we do? We cannot avoid. If we don't get rid of complaining, we will miss out on everything God has planned for us just a few steps away. In other words, mamimiss natin yung inihahanda ng Panginoon sa atin na magagandang bagay few steps away. Bakit? Anong konsepto kasi? Ano kasi sa Hebrew ang complaining? Stop. If you keep complaining, you stop. You stop. You stop. And in few steps away, meron palang inihahanda ang Panginoon ng maganda. Nga lang, hindi natin narating because we stop, we complain, we stop, we complain, we tarry, we complain, we stop. Walang plano ang Diyos na magtagal sa Mara. Because, look at this, few steps away from Mara was the place, what? LM. Alam niyo kung gaano lang kalayo ito? Four to five miles. Ang lapit na lang. Few steps na lang. Pakita ko sa inyo kung anong picture ng LM. That's LM. Hindi yan exactly, pero at least meron lang kayong idea. In verse 27, Then they came to LM where there were 12 wells. May nakaantay na pala sa kanilang 12 wells. Bakit 12? Kasi 12 tribes. In other words, bawat tribo, meron ng provision ang Panginoon sa kanila. Come on, hallelujah! Hallelujah! Amen. Sa ating paglalakbay, meron ng provision ang Lord sa atin. Nga lang kaka-complain natin, hindi tayo para sa Mara, para tayo doon sa LM. Nga lang kakariklamo, kakariklamo, kaka-complain, napatagal ka tuloy. Kaya anong sabi ng Bible? Ha? Pagdating nila sa Mara, I assume, na sa sobrang uhaw, kahit pait, ininom pa rin nila. Kaya nga ang daming nagkakasakit. you are not meant for Mara. Your next destination before the promised land is Elem. Kung saan may provision ang Lord. Ano sabi diyan? Twelve wells plus seventy palm trees. Wow! That's oasis, mga kapatid. Yung pagdating mo doon, si sipol-sipol ka lang. Milk and honey milk and honey you don't have to settle down at mara you don't belong mara you just have to pass by mara but if you complain you will tarry or you will stay you will stop by at mara and then you will experience bitterness Amen pa ba? So, what must we do when our expectation exceeds reality? We have to get rid of this complaining attitude. Kasi kung hindi, mamimissed out natin yung mga inihahanda ng Panginoon. Again, what must we do when our expectation exceeds reality? Ano nga ba ang dapat nating gawin? Kasi ang pagkukomplain, walang maiaambag eh. Tatagal ka lang. Mahihirapan ka lang. It won't solve any problem. It makes things worse. It weights little things more heavily. It slow down your progress. And finally, if you cannot handle complain, you will quit. The easiest option is to quit. So what must we do? Here's the thing that I want you to pack up this morning. Instead of complaining, pwede ba din basahin lahat? One, two, three, go. Instead of... Dito, dito, dito muna. Habang binabasa na ito, kapain mo yung katabi mo. One, two, three, go. Instead of complaining, seek wisdom from the Lord and apply it quickly even if it seems unreasonable. Emphasize ko yung even if it seems unreasonable. Dalawang bagay ang ginawa ni Moses diyan kaysa mag-complain. Tingnan nyo, ang 2 million, anong ginawa ng 2 million? Nag-complain! There's only one man bend his knees and pray to the Lord. And that was Moses. Moses knew what to do when expectation exceeds reality. Woo! There's only one man who knew the secret. And that was Moses. Alam mo ang sabi ng verse 25? So Moses cried out to the Lord. Instead of complaining, Moses cried out. He prayed. Alam ni Moses, walang magagawa ang complain. At alam din ni Moses, may magagawa ang panalangin. Amen. Amen. Sabi niya ngayon, And Moses cried out to the Lord, and the Lord showed him a tree. What is the purpose of prayer? The purpose of prayer is to ask guidance from the Lord. Lord, what must I do? Kaya ka nagpe Lord, what must I do? Lead me, Lord. Anong gagawin ko? Naanong gawan ko, Panginoon? Alam niyo ba, God can speak to us in so many ways. Para marinig natin ang Diyos yung Kanyang guidance, number one, Bible. He will speak to us through the Bible, through his word. And what else? He can speak to us through this sermon. He can speak to us through our life guides. Through spiritual parents. Ang daming paraan para magsalita ang Panginoon. Pero bakit isinama ko doon sa punto apply it quickly even if it is unreasonable. No, mga kapatid, tinan mo ang ginawa ni Moses. When expectation exceeds reality, ang unang ginawa niya, pray. Alam niyo ang sabi ng Bible? Prayer is first of all. Anong sabi ng, anong sabi ng Timothy? First Timothy chapter 2, I exhort you first of all to pray. Dapat ang unang gawin natin pag nasa ganun tayong klaseng sitwasyon, ano daw? Pray. Pangalawa, anong ginawa ni Ah uh, Moses, he obeyed to the Lord. Look at 1 Corinthians chapter 1, verse 27. Anong sabi dyan? God has chosen the foolish things of the world to confound the wise. Even if it is unreasonable. Kasi ang sabi ng mga wise matatalino, this is unreasonable. Alam niyo kung bakit ang hirap sundin si Lord? Kahit napakasimple ng kanyang mga pinagawa, pinapagawa? Kasi yung kanyang mga pinapagawa, unreasonable para sa atin. Unreasonable ba? Yung parang, what on this earth? Na magagaling, tatamis yung ilog sa pamamagitan ng kahoy. Anong sabi ng Bible? Moses prayed and then God showed him a tree. Maybe it's a branch or talagang buong puno ba yon? Baka binaklas nila yung puno. Ang sabi ng Diyos, ihagis eh, mo yung puno na yan sa tubig. Hinagis niya yung tu puno. Tumamis yung ilo, yung, yung tubig sa mara. No. I mean, there's no scientific explanation bakit kayang patamisin ng puno yung mapait na tubig. I mean, guys, that's unreasonable. Amin ba? Ang problema ni Moses, Lord, mapait yung tubig, nanunggawan ko. Sabi ng Lord, kita mo yung stick dyan? Ha? Ihagis mo yun sa tubig. I mean, sige daw, kung sa'yo sabihin yan, That kind of command is unreasonable. Kung sana sinabi ng Panginoon, hubarin yung mga damit nyo, tapos gawin yung salaan yan, gawin yung filter yan para tumino yung tubig, parang reasonable pa yan eh. Pero yung sabihin, kumuha ka na, kita mo yung kahoy dyan, yung bulok na kahoy, sige, hagis mo yan, tatamis yan, gagaling yung tubig na yan. I mean, that's unreasonable. That is why, okay, instead of complaining, Seek the wisdom of the Lord and apply it quickly even if it is unreasonable. Bakit? Halos lahat ng pinapagawa ng Diyos, napakasimple nga lang sa ating kaisipan, unreasonable. Let me give you example. Sinaaman, gustong kumaling. Anong sabi ng Diyos sa kanya through Elisha? Kulang ka lang sa paligo, boy. Pumunta ka sa ilog ng pampang, malapit kila Brother Mike, lumoblob ka doon pitong beses. I mean, my goodness. That's unreasonable. Are you, are you, listening? Hindi naman talaga mahirap gawin ang kalooban ng Diyos. Unreasonable lang kasi sa isip natin eh. It causes us delay on applying God's wisdom. Ito sinabi ng pastor. Ito sinabi ng leader mo. Sobrang simple. Sa sobrang simple, hindi mo masod ma sa isip mo bakit maging solution siya sa problema mo kaya hindi mo siya ginagawa. That is why we are urged to apply it immediately. Another example, very unreasonable yung mga yung mga utos ng Panginoon para masolve ang ating problema. Hindi sila makapenetrate sa uh, Jericho kasi heavily secured. Anong sabi ng Panginoon? Lord, Paano kami makapasok dito eh? Secure na secure yung lugar. Anong sabi ni Lord? Ikutan nyo lang pitong beses. Tapos magsigawan kayo pagka ikapito na. I mean, tell me the logic. Paano mag-collapse, iikot? Di mo nga hawakan yung pader eh. I mean, it's unreasonable. That is why, diyan tayo nag -fail. Simply, simply, simply lang ang gusto ng Panginoon. Gusto natin yung mahirap. Para tayong sinaaman, gusto niya mahirap ipapagawa. Kasi nasanay tayo, nakaprogram tayo. Pag mahirap yung ating gagawin, productive. E yun pala, nagpagod lang. Nandyan pa ba kayo mga kapatid? So nung ginawa, ikot lang sila. Nung nangyari, nag-collapse yung wall. Again, God's ways are not our ways. His ways are higher than our ways. So, apply it quickly, even if it seems unreasonable. Mga kapatid, it's so unreasonable that the ocean will part. Alright? Through the piece of stick. Anong meron sa stick? Tas mo lang yung tungkod mo, Moses, mahahati yung dagat. I mean, that's unreasonable. Kung ikaw si Moses, Lord, pa, paano kami dadaan tubig na to dagat? To? Taas mo lang tungkod mo, makakadaan kayo. I mean, wow, that's unreasonable. Mga kapatid, Lord, ang pait ng tubig. Kita mo yung stick, tagis mo lang yan. That's unreasonable. Are you following? Ha? Yeah. Huh? Tapos, anong sabi? Naglakbay sila ulit. Walang tubig na naman. Hinampas lang yung bato, lumabas yung tubig. Oh my goodness. Lahat puro stick. Ano pa? Nung nakagat sila ng ahas dahil sa kanilang disobedience, anong sabi ni Moses? Lagay mo yung ahas, pulupot mo sa stick. Lahat ng titingin ng ahas na yan, magsisipagaling. Ilagay mo lang sa stick. Mga kapatid, these are all unreasonable. The reason it is hard for us to obey God, hindi dahil mahirap ang kanyang pinagawa, dahil sobrang dali ang kanyang pinagpagawa. At dahil sa sobrang dali, it's unreasonable for us. Amen ba? Ang sabi ng Numbers 21, verse 8 and 9, The Lord said to Moses, Make a snake image and mount it on the pole when anyone who is beaten looks at it, will recover. Napapansin niyo ba buhat kanina? Lahat ng ating binasa, stick, wood, piece of branch, tree. Now, the question is, what is the staff or tree represent? What is the staff or tree represent? Here's what it represent. That is the cross of Jesus Christ. Christophany, the symbol, the types and shadows of Jesus para makadaan ka, para maranasan mo yung deliverance, you need the cross of Jesus. Para tumamis yung buhay mo. Para gumaling yung buhay mo. Hallelujah. Para ma-restore, para ma-cure yung tubig. It takes the cross of Jesus Christ. Para lumabas yung tubig, we need the cross of Jesus Christ. Para gumaling ka sa yung karamdaman, you have to look at the cross of Jesus Christ. That piece of wood is a type and shadow of the cross of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. But sometimes it sounds so unreasonable to think that the cross of Jesus is the only cure to all our sicknesses, diseases, and bitterness. Nga lang, habang umuusad ang ating kapanahunan, unreasonable, unreasonable na para sa ating lahat na ang solusyon sa lahat ng ating problema, cross. Kaya nga, pag may problema na, hindi na natin pinapansin yung cross. Para sa atin, unreasonable na kasi. Para bagang yung advertise nung unang panahon, alam niyo yung Vicks Vaporub? Vicks Vaporub, Naabutan niyo ba 'yan? Sino nakaabot ng Vicks Vaporub? Meron pa naman yata ngayon, 'di ba? Merong ads dati 'yan, Vicks Vaporub eh. Pag masakit ulo mo, lalagyan dito Vicks Vaporub. 'Di ba? Pag nahihilo ka, lalagyan ka dito Vicks Vaporub. Ha? Pag nasusuka ka, lalagyan ka lang dito sa sikmura. Kuya, ihahalo sa tubig Vicks Vaporub. Lahat na lang ng sakit, ang solusyon, Vicks Vaporub eh. Alam niyo po ba, God is more than, Jesus is more than Vicks Vaporub. The cross of Jesus is more powerful, more effective, more efficient than Vicks Vaporub. He is the all solution Amen. to all that we need. Amen, Amen ba? Amen. Hallelujah. Now remember, only Jesus can turn the water into wine. Whew. He is the all that you need. Remember that Jesus can fill and satisfy the longing of our empty souls. Naalala niyo yung babae, lima asawa? Lima na asawa niya, hindi pa siya kontento. Bakit? Meron siyang hinahanap sa kanyang puso. May emptiness dito na kahit gawin pang sampo yung lalaki sa buhay niya, hindi pa rin sapat. But when we encounter Jesus, His life was completely changed. You need Jesus today you need Jesus today. Nothing sweeter than embracing the cross of Jesus Christ. Amen? Amen. Amen. Um, meron tayong maiksing video na panonoorin. Please watch this video carefully. And after this, I will end the sermon. So the, the, the very point of that video, iniiwas-iwasan niya lagi si Jesus. But at the end of that video, makikita natin, his life was changed because of the cross. Ano ang sabi ng Bible? 1 Corinthians chapter 1 verse 18. The message about the cross doesn't make any sense to lost people. Hindi lang sa lost people, minsan may mga Kristiyano din na unreasonable na sa kanila yung cross. Wala nang dating ba yung cross? While well, in fact, it is the cross that all that they need. Amen. Amin ba? Why do we need to apply the cross? Bakit kailangan natin ng cross? Number one, because the cross is the factory reset of our lives. Alam niyo yung cellphone niyo pag nagloko na, ha? may factory reset yan eh. Pag pinundot mo yan, magre-reset, magbabak to normal. The cross of Jesus is the only factory reset of our lives. That is why We need the cross of Jesus Christ. It is only the cross of Jesus that can restore us back to life. It is only by the cross of Jesus that our lives will be changed, that our pains will be wiped out. Amen. That our sicknesses will be healed and all our diseases will be cured. It is only Jesus. Here's another thing that I want you to pack up this morning. If we can fix our everything to the cross the cross can fix everything in us Bakit ko nasabi ito Exodus 15 verse 26 For I am the Lord who heals you If you diligently seek, pray, and apply what God has showed us, even if it is unreasonable, God said, I will heal you. Alam niyo ba, the first mention of Jehovah Rapha is not about healing the disease. It's all about healing the waters. Hindi lang about sticks ang ating mensahe ngayon kung ating the entire chapter of of Exodus 15 is all about sticks but not just about sticks it's also about waters the parting of the waters of the Red Sea the healing of the waters of Mara the twelve wells of waters in Elim it's all about waters listen carefully Don't you know that your body is made up of 70% waters. Please get this. If God can heal the waters of Mara, God can heal your body. If God can heal the water of Mara, hallelujah, God can take away your pain. Amen. Gaano man kahirap ang kalagayan mo ngayon, gaano man kapait, Woo! ka painful, gaano man, kahirap, gaano ka man ka ka wow, ka hallelujah! Kapatid, there is no sickness, there is no disease, that the blood of Jesus cannot touch you, that the blood of Jesus cannot heal you. I tell you, brothers and sisters, up until now, the cross of Jesus is powerful. Amen. The work of Jesus. still has the power. Pwede ba nating palakpakan ang Panginoon? In closing. Let me leave you this question. What if instead of complaining, we start praying and applying the cross of Jesus in our lives, even if it sounds unreasonable. I mean, Imagine this. If all the people in this room, instead of complaining, we pray to the Lord and do what God has told us to do, even if it is unreasonable. Imagine how many diseases do you think will be healed today? Imagine how many broken hearted will be mended today imagine how many spiritually weak and dead will be revived today if instead of complaining we start praying and applying the cross of jesus even if it's so unreasonable imagine how many hungry and thirsty souls will be filled today Imagine how many miracles of various healings, physical healing, emotional healing, spiritual healing, mental healing, even financial healings, do you think will happen today? The Bible says Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kung nagawa niyang gumawa ng Himala noon, He can do it again and again. And again, and again, and again. If you've done that before in your life, he can do it again. I want you to stand up. I want you to stand up. And those of you that needs the cross, the cross is. We don't have physical cross in our church, but the cross is always available to us. even it sounds unreasonable the cross has still all the power to heal us to restore us to mend us and to make us whole i mentioned this already a while ago but let me say it again. If we can fix, if we can fix our everything to the cross, the cross can fix everything in us. He's all that we need today. He's all that we need today. I want to share to you the last verse, Psalms. 103 verse 3. Can we read that together? One, two, three, go. He forgives all my sins and heals all my sins. Ilang sakit kayang pagalingin ng Diyos? Ilang pait kayang pagalingin ng Diyos? Ilang karamdaman kayang pagalingin ng Panginoon? I don't care if you have cancer today. I don't care if you have hypertension today if you are willing to embrace the cross of Jesus even if it sounds unreasonable to you God can heal you God can heal you Amen Amen